Tanga ka ba talaga? Tanga ka ba? Tanga ka ba? Tanga ka ba? Palit-palit ka, mauban, si DJ Eric na. Tanga ka ba? Tanga ka ba? Tanga ka ba? Hindi na kumikita yung Quiapo, yung mga vendors, yung mga maliliit nating negosyante na nagsusurvive lang para mabuhay ang kanilang pamilya. Tapos dyan ka pa talaga ng shooting. Tanga ka ba? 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 Feeling action star ka? Ang action star hindi nakakaabala. Tanga ka ba? Tanga ka ba? Tanga ka ba? Tanga ka ba? Hindi ka na nakaka-entertain kung alam mo lang. Nakakainis ka na. Yung Quiapo. Umalis ka dyan. Wala kang karapatang mag-produce ng isang show. Tanga ka ba? Ginamit mong studio yung buong Quiapo na pagmamay-ari yan ng sambayanang Pilipino. Ginamit mo sa pansarili mong kapakanan. Tanga ka ba? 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 Paulit-ulit yung ginagawa mo. Akala mo ba nakakatuwa ka pa? Tanga ka ba? Tanga ka ba? Tanga ka ba? Mag-isip ka din, huwag kang tanga. Enough ba yung binabayad mo dun sa vendors, endorse? Tanga ka ba? Ang tigas din ng mukha mo eh. Ang tigas. Tumigas. Tanga ka ba? Tanga ka ba? Tanga ka ba? Tanga ka ba? Quiapo. Tanga ka ba? Quiapo. Tanga ka ba? Quiapo. Tanga ka ba? Tanga ka ba? Quiapo. Tanga ka ba?